Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napuni ko si kumagi ang magmamanong sa lamakan kaninintan na gusto kami piaginawan na tatanong ang dunia. Isagyang kanan pagariami kasi saliamit ang gusto na sa ligdig ilaw. Sagi po napakapirano sa mga punipuyan na sa napagawin po ang kalalamig sa indara na umasmo na multisan ang sumuga.
Thank